you guys? This is Nicachu, and guess what we're gonna do today? Today, andito tayo sa, saan ba tayo? Saan ba tayo? Okay, so malapit na kami sa Baler. Nag-stop lang kami dito. Mga 3 kilometers away na lang kami sa Baler proper yata. So nag-stop kami dito sa highway para magpalipad ng drone. Ayun si Boy Perstaym, nagpapalipad siya ng drone. Yung area natin na to mga first timers, ito na yung tinatawag na Pantabangan. Siguro bago mag-Baler, ito yung barangay or ito yung town. Kung kanina puro tayo pa akyat, ngayon naman pababa na ulit tayo. Puro pababa naman ito. Yun o, dagat na yun o. Ayun o, nag-ASUS na. ASUS? Nagkukulay ASUS no? Ha? Landslide prone area daw. You guys, this is Nicachu, and guess what we're gonna do today? Ang liwanag, kinakuha na ako ng liwanag. Ayun, so, nagkamali ako kanina nung nag-stop over tayo dun sa highway kung saan tayo nagpalipad ng drone. Correction, me nagpalipad ng drone. I said tayo. You want coffee? Okay, so from the highway kung saan nagpalipad tayo ng drone, hindi pala 3 kilometers away from Baler town or Aurora Baler. 60 kilometers away pa pala tayo. So that's like an hour away pa daw. So ang nangyari is sobrang pagod namin. Tapos umuulan na. Kahit waterproof kami, kailangan namin tumigil kasi hindi na makikita si Boy Perstaym dahil nakasalamin siya. Nababasa yung helmet niya. Nag-stop muna kami dito sa Unknown Cesar Coffee Shop. 24 hours open. So yan, magkakape muna kami. Andito kami sa Unknown Cesar Coffee Shop. Nobody knows. Ang taas natin, oh. Where are the doggos? Oh, the doggos are not here. Dahil dyan, matutulog muna ako. Good night! You want me, but there's too much danger. When you fall in love, it's innocent. I don't know if you can win. Can you give in? I know you can, baby. Oh my, ganun kami dati, oh. Yung plancha. Saan? Oo, may plancha. Ayun na yung plancha na dingling. Antik na yun. Good night, everyone. See you at Baler. Tamad mo mag-vlog. Tapos nanakawin mo na ng lahat ng mga material ko. Pag pinanood nila yung vlog mo, parang vlog ko lang. Very true.
Your Honor. Good night. Tulog lang. Hi, doggo. Good night. Good night. Ano pong pangalan niyo sa ano? Sa Ito po, Boy Perstaym. Ito ko lang. Yung mga bago mong friends sila. Pinsan mo ako. Yo. Pinsan mo ako. Ano name mo, kuya? Ano po? Fernando. Fernando. Si Kuya Unknown. Ito si Hindi mo ako makakalimutan. Yan. Cesar to. Anong Si Unknown. I mean the unknown. No one knows. Dito lang ako, guys. Papaiwan na naman ako. Oh my God! Oh my God! Do you want to see my pores? You're so close to my pores. Not my pores, please. Stay away from me. Leave me alone. Leave me alone. Good night. Back on the roads na ulit tayo mga first timers. Nakakatuwa yung gano'n, no? Yung baka salamuha ka sa taong hindi mo talaga kilala, tapos over coffee, nagsimula na kayo mag-sharing about sa mga buhay nyo, nagkikwentuhan na kayo about sa mga success na mga buhay nyo, di ba? And after nyo ng kwentuhan, bago kayo magpaalam, binibless nyo yung bawat isa. Ang galing, di ba? So, babalikan natin siya after a year dito sa coffee shop niya. Malaki na yun, pabalik natin. Tiwala lang, di ba? Oo. Okay. Maria Aurora, San Luis, Baler. Sa Baler, meron tayong 46 kilometers pa. So malayo-layo pa nga. Tama nga, mga nasa 1 oras yung takbo natin dyan. Pero dahil mabagal tayo at madulas yung daan, expect natin na mga 1 oras kalahati yan. Pero wag tayong magmadali. Wala naman tayong ganap eh. Ang ganap natin mamaya pang gabi, magpahinga muna tayo pag-uwi pagdating natin. Ang importante, ma-enjoy natin yung lugar, yung mga overlooking. Pag-safe tayo. Welcome to Maria! Sino si Maria? Cesar coffee shop, which is located at Alfonso Nueva Vizcaya, which is like 14 kilometers away from Santa Maria. Yung Santa Maria is yun yung parang point kung saan it's like 46 kilometers away from Baler. So, nag-stop over muna kami dito sa daan na to. Itong daan na to. Kasi sobrang ganda ng view. As in, sobrang ganda. So, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda. So, basically, since 46 kilometers away tayo from Baler, yun yung destination natin. Most likely, dahil sa rain at saka basa yung daan, baka 1 hour and 30 minutes tayo bago tayo makapunta doon. Since sobrang baga natin, Nibo na ako. So, parang 1 hour and 30 minutes yung biyahe natin papunta doon. Kasi babaga lang tayo dahil sobrang madulas kasing daan eh. So, nag-iingat lang tayo. Pakita ko sa inyo kung gaano to kaganda.